So, I've got an issue here. Meron akong konting problema sa aking crankset. Meron siyang creaking sa part ng ating main drive. Okay, check natin kung kayang i-video. Okay, eto siya. Listen. Yan ang aking mga naririnig sa tuwing ako'y magbabike. Dito sa non-drive side, wala naman siguro. Check natin. Wala. Pero dito sa drive side, malakas. Okay, yan.